Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran amma ba'd. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, una sa lahat, tayo ay nagpapasalamat at dumadakila sa Allah. Naway ang kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah ay mapasa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Tayo magpasalamat sa Allah dahil nagkaroon muli tayo ng pagkakataon na magsama-sama upang pag-aralan ang ating pananampalataya. At bilang pagpapatuloy sa ating topic o paksa na tinatalakay insyaAllah, at ito nga ay ang mga talambuhay o kwento tungkol sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinumulan natin ito sa pamamagitan ng pagkukwento at pagbibigay ng aral tungkol sa buhay ni Adam alayhi salam. So nabanggit natin nung nakaraang topic o nakaraang episode yung pangyayaring naganap sa pagitan ni Iblis at ni Adam alayhi salam. Yung inggit, dahil sa inggit ni Iblis kay Adam alayhi salam, pinilit pa rin ni Iblis kahit pa siya ay nakalabas na mula sa paraiso na si Adam ay makasunod sa kanya. O di kaya ay mailigaw pa rin kahit pa alam niya na malayong malayo sa kanya si Adam alayhi salam. So alhamdulillah, nakita natin doon sa nakaraan na yung bunga ng inggit, ang inggit o yung hasad na tinatawag, na ito ang pinaka naging dahilan kung bakit nagawa ni Iblis lahat-lahat ng bagay para lamang magawa ng hindi maganda si Adam, ay mayroong napakasamang bunga. At ito nga yung tinatawag na galit mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Galit ng Allah dahil doon sa taong naiinggit, at parusa na paglabas sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. So pagkatapos noon, natikman o kinain ni Adam alayhi salam at ni Hawa ng kanyang asawa ang pinagbabawal na prutas o yung bunga ng punong kahoy sa paraiso. At pagkatapos nilang makain yung prutas na yon, nagkaroon ng pagkakataon na si Adam alayhi salam ay tumakbo sa paraiso. At ito ay naiulat ni Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu. Sinabi niya na si Adam ay isang napakatangkad na lalaki. Tulad siya ng isang matayog na palmera. At mayroon siyang maitim na buhok, napakaraming buhok sa kanyang ulo. At nung nakita niya o nangyari sa kanya yung pagkakamali dahil doon sa udyok ni Shaitan o ni Iblis, nakita niya ang kanyang aura o yung sitwasyon ng kanyang sarili na ito ay walang damit. Dahil doon ay nagtumakbo siya sa paraiso, nagtatakbo siya sa paraiso hanggang sa sumabit sa kanyang ulo, sumabit sa kanyang ibang katawan ang ilan sa mga dahon ng isa sa mga puno sa paraiso. At dahil doon, siya ay kinausap ng Allah subhanahu wa ta'ala. O Adam, bakit ganyan ang iyong ginagawa? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ba ay tumatakbo mula sa akin? Sinagot ni Adam alayhi salam, Ya Rab, inni istahyaytuk. Sabi ni Adam alayhi salam, O aking Panginoon, O Allah, ako ay nahihiya sa iyo. So yun yung naging bunga o naging resulta ng pagkain ni Adam alayhi salam ng ipinagbabawal na bunga ng punong kahoy sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil doon, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa Quran, وَتَفِقَا يَقْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ. At pinakamalapit na kahulugan ito, at simula noon, sila ay nagkaroon ng, kumbaga, silang dalawa, si Adam at si Hawa, ay nagtatakbo, nagpalibot-libot sa paraiso, at doon ay dumikit, nagkaroon sila ng takip sa kanilang mga private part mula sa mga
dahon sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ni Ibn Abbas radiyallahu anhu, al-waraqa o waraqatut tin. Ito ay dahon ng tin. O sa English yung fig. O sa atin, sa Tagalog, yung isang uri ng tibig na ito ay nakakain. Ito ay nagpatong-patong sa katawan ni Adam at ni Hawa hanggang sa matakpan ang kanilang mga aura o yung mga sensitive parts. At sinabi na ang liwanag ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso ay natatakpan ang mga bagay na hindi nais makita ng mga mata ni Adam at ni Hawa noong una. Subalit, noong sila ay kumain ng ipinagbabawal na ito, kumain mula doon sa puno na yon, nakita nila yung tinatakpan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila. Dahil doon, nagkaroon ng pagkakataon na sila ay magtakip ng kanilang mga damit. So, alhamdulillah, mga kapatid, nangyari na yung dapat mangyari, na sila ay kumain ng puno kumain doon sa paraiso mula doon sa ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay kasama sa qadarun kauni, qadar ng Allah subhanahu wa ta'ala, o yung tinatawag nating tadhana, itinadhana ng Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay mangyayari. Nang sa gayon malaman natin, makita natin kung ano ang sitwasyon ng tao sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatapos nun, ipinaalam ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Adam alayhi salam ang kanyang ginawang kasalanan. At ganoon din kay Eva o kay Hawa, na si Adam, bakit siya nakakain ng pinagbabawal na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala? Dahil sa pagkakalimot, di ba? Nakalimutan niya. At ganito rin yung nature ng tao. Kaya nga sabi ng ilan sa mga ulama o scholar sa lugha, sa Arabic, ang tao ay tinawag na insan. Likasratin nisyan. Ang tao ay tinawag na insan dahil sa katagang nisyan o maraming pagkakalimot. At dahil dito, siya ay pinayuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ipinaalam ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang nagawa. At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Sabi ng Allah, tunay na ipinangako, nagkaroon sila ng kasunduan ni Adam alayhi salam, subalit si Adam alayhi salam ay nakalimot. At dahil doon, hindi nakita ng Allah subhanahu wa ta'ala yung pagsunod ni Adam sa sitwasyon na yun. Okay? So, alhamdulillah, yun yung kumbaga mga shahid o yung mga witness mula sa Quran at mula sa mga narrations ng mga sahaba ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sumasaksi sa mga pangyayari ng buhay ni Adam alaihi salam. Lumabas si Adam alaihi salam sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala kasama si Hawa. So ito yung sinabi natin na parte na ating tatalakay ngayon. Ang paglabas ni Adam alayhi salam mula sa paraiso patungo sa mundo. Kasama niya si Hawa, si Eva. Ito ay dahil sa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala at hindi ito pinili ni Adam alayhi salam o ni Hawa. At dahil doon sila ay nagsisi sa kanilang nagawa. At sila ay sinabihan ng Allah subhanahu wa ta'ala, alam anhakuma an tilkuma syajara wa aqul lakuma inna syaytana lakuma aduwwum mubin. Kahit sa sitwasyon na sila ay nakagawa ng kasalanan, ito ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila, hindi bagat pinagbawalan ko kayo na kayo ay lumapit dyan sa puno na yan. At sinabi ko sa inyo na ang syaitan ay napakadelikadong kalaban. O ito yung inyong pinaka-mortal na kalaban, ang syaitan. Pinaalalahanan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam alayhi salam at dahil doon, siya ay tumanggap ng paalala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ay tumanggap sa kanyang kasalanang nagawa at siya ay nagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya,
At sabi ni Adam alayhi salam at ni Hawa, qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sinabi ni Adam alayhi salam at ni Hawa, o aming Panginoon, dinaya namin ang aming mga sarili. At tunay kung hindi mo kami patatawarin at kung hindi mo kami kaaawaan, kami ay mapapasama sa mga nalugi. Kami ay magiging lugi. Bumangon si Adam alayhi salam mula sa kanyang pagkakamali at siya ay nakakita at siya ay natunghayan niya ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala mismo ang nagbigay ng tauba sa kanya o ang nagpatawad sa kay Adam alayhi salam. Sinabi ng Allah, "Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwat tawwabur rahim." At si Adam alayhi salam ay nagkaroon ng mga kalima. Siya ay nakarinig ng mga pangusap mula sa Allah subhanahu wa ta'ala at dahil dito, tinanggap ni Adam alayhi salam ang kanyang pagkakamali at siya ay humingi ng kapatawaran sa Allah. At ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpatawad sa kanya. Tunay na ang Allah ang pinakamahabagin, ang mahabagin at siya yung palaging tumatanggap ng mga nagkakasala at nagpapatawad sa kanila. Naiulat ni Sa'id ibn Jubair radhiyallahu anhu at ni Anas ibn Malik ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma mula doon sa kalima fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alay. Doon ay matutunghayan na mayroong kwento nangyari sa pagitan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ni Adam alayhi salam. Sinabi ni Adam alayhi salam ay, Rabb, alam takhluqni biyadik? O aking Panginoon, hindi ba't nilikha mo ko sa pamamagitan ng iyong kamay? Sabi ng Allah, oo. O aking Panginoon, hindi bagat iniihip mo sa akin ang kaluluwa? Sabi ng Allah, oo. Hindi, sabi ni Adam, hindi bagat ikaw ang nagpatira sa akin dito sa paraiso? Sinabi rin ng Allah, oo. Sinabi ni Adam alayhi salam, hindi bagat mas nauuna ang awa mo kaysa sa iyong galit? At sinabi ng Allah, oo. Dahil dito, sabi niya, nakikita mo ba kung ako ay magbalik loob at ako ay nagpapatuloy ng mabuting gawain, ako ba ay tatanggapin mo at ibabalik mo sa paraiso? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, bakit naman hindi? Siyempre. At dahil dito, sinabi ng mga ito, ng mga nag-narrate na ito yung meaning ng kalima, fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin. At ito yung mga kalima o yung pangusap na sinabi ni Adam alayhi salam sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pag-sure o ang pagkakaroon ng assurance sa kanyang sarili na siya ay patawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ganito sana tayong mga tao sa sitwasyon natin ngayon. Ito yung kailangan natin sa ating buhay na pang-araw-araw nating ginagawa. Alam natin na ang bawat isa sa atin ay mayroong mga kanya-kanyang kakayahan, subalit ang kakayahang ito ay hindi pa rin makakatalo, hindi pa rin ito hihigit sa mga kakayahan ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ito hihigit sa katangian ni Adam alayhi salam, tulad nga ng pakikipag-usap niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Siya na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga kamay at mismong kaluluwa ni Adam alayhi salam ay ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siya yung naglagay nito. At lahat-lahat ng mga nangyari kay Adam alayhi salam, ito ay direktahang ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang mismong naggarantiya kay Adam alayhi salam. Tinanggap ni Adam alayhi salam ang pagkakamali at siya ay humingi ng kapatawaran sa Allah. Tayo, sa panahon natin ngayon, sino tayo
kung ikukumpara kay Adam alayhi salam para hindi humingi ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala sa palagi nating pagkakalimot. Huwag nating kalimutan yung hadith na sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bani Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Lahat ng anak ni Adan, ito, yung natin. Lahat ng anak ni Adam alayhi salam ay nagkakamali at ang pinakamainam sa mga nagkakamali ay yung mga nagbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung si Adam alayhi salam na ating ama, ang pinagmula ng ating lahi ay nagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala bilang pagsalungat kay Iblis at pagsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala, obligado sa atin bilang mga Muslim sa panahon natin ngayon na magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ating pagdarasal ay ilaan natin para sa Allah subhanahu wa ta'ala at ito ay gawin nating sincere para sa Allah subhanahu wa ta'ala. So yun nga, si Adam alayhi salam ay bumaba sa paraiso tungo sa mundong ito at sila ni Hawa ay nanirahan dito. Sinabi ni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala bilang pagbabalita, sinabi ng Allah, قُلْ نَهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Sinabi ng Allah, kayong dalawa ay bumaba. Lumabas kayo mula sa paraiso, kayong dalawa. At kayo ay pumunta sa inyong paroroonan, ito yung mundo. Tunay na mayroong mga dadating dyan sa mundo kasama ng inyong mga durriya, ng inyong mga angkan na gabay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang tinutukoy dito ayon nga kay Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ay ang mga kutub o yung mga kapahayagan mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, mula sa Zabur o yung awit ni David, yung salmo ni David, yung kalatas ni Abraham, yung Torah ni Moises, yung ebanghelyo ni Kristo o ni Isa, at yung Quran ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ganun din ay ang mga propeta na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala mula kay Adam alayhi salam hanggang kay Noah, kay Idris, at yung mga propeta na tatalakayin natin ang kanilang mga buhay, si Sulaiman, si Yusuf, si Musa, si Isa, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila ang huda, sila ang gabay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang awa mula sa Allah subhanahu wa ta'ala upang tayo ay manahan dito sa ibabaw ng mundo o upang tayo ay manatili sa ibabaw ng mundo na tulad ng sinabi ng Allah, wala khawfun alaihim, ay hindi sila natatakot. Yung mga tao na susunod sa gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi matatakot sa kanilang future o sa kanilang kahahantungan. Hindi yung takot na ito ay hindi para dito sa mundo. Ang sinasabi dito ng Allah subhanahu wa ta'ala ay wala silang mararamdamang takot sa kanilang paroroonang araw ng paghuhukom pagkatapos ng kanilang buhay dito sa ibabaw ng mundo. Wala hum yahzanun, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at hindi sila malulungkot. Hindi sila matatakot sa kanilang paroroonan sa araw ng paghuhukom at hindi sila malulungkot sa mga bagay na kanilang naiwanan dito sa mundo. Allahu Akbar. Ito yung mangyayari sa mga sumunod sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang mga ipinadalang gabay mula sa kanya. So alhamdulillah, ito yung tulad din ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa surah Taha. Sabi niya, قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. So sinabi ng Allah, kayong dalawa ay lumabas mula dito sa kalangitan, bumaba kayo sa mundo, at kayong dalawa ang ilan sa inyo ay kalaban ng iba sa inyo. At sino man sa inyo ang sumunod sa gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala
ay hindi siya maliligaw at hindi siya malulungkot. Allahu Akbar. So katulad din ito ng aya na nabanggit natin kanina lamang na tumutukoy sa pagbaba ni Adam alayhi salam at ni Hawa mula sa paraiso ng Allah tungo sa mundong ito. So tunay na ang pangyayaring ito ay pinaniniwalaan ng mga Muslim. Alhamdulillah, obligado sa atin na maniwala dito at ito ay kasama sa ilmul ghaib sa ngayon. Subalit ito ay kinakailangan nating paniwalaan, wajib sa atin na ang mga ito, si Eva, si Hawa, si Adam at maging si Iblis at yung kanyang mga kampon ay ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kalangitan tungo sa mundo at dito ay nakita natin ang pagdami ng tao. So ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala si Eva at saka si Adan mula sa paraiso tungo sa mundo para magkaroon ng kaganapan ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Sinabi ng Allah, o sangkatauhan, katakutan ninyo ang inyong Panginoon na lumikha sa inyo sa pamamagitan ng paglikha sa unang tao na si Adam at mula sa kanya ay nilikha ang kanyang kapares na si Eva o si Hawa at mula sa kanilang dalawa ay lumikha ang Allah ng maraming mga kalalakihan at mga kababaihan at tayo na yun. So alhamdulillah mga kapatid, ito ay mga kabutihan na makukuha natin bilang aral sa pagkalikha ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Adam at pagbaba niya dito sa mundo mula sa kalangitan. Si Adam alayhi salam ay kumbaga, tulad nga ng sinabi kanina, napakalaking lalaki. Siya ay nagmamay-ari ng maitim at maraming buhok sa ulo. Allahu Akbar, mashallah. So, ito yung mga katangian niya. At naiulat, ito yung narration na sabi ni Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, innallaha nang Allah subhanahu wa ta'ala nung ibinaba niya si Adam alayhi salam mula sa paraiso tungo sa mundo ay tinuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam ng lahat ng kanyang mga kailangan gawin dito sa mundo o yung lahat ng mga bagay na kailangan niya dito sa mundo at pinakita sa kanya ang mga prutas sa paraiso. At yung mga prutas dito sa mundo, maliban na lamang na ang mga prutas dito sa mundo na maaaring kapareho ang katawagan sa prutas sa paraiso ay mayroong pagbabago o mayroong kaibahan na ang prutas sa mundo ay hindi katulad ng prutas sa paraiso magkahit pa ang katawagan dito o yung itsura ay mayroong kaunting pagkakatulad. So naiulat din ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, ma uskina Adamu al-jannah illa ma bayna salatil asr ila ghurubi syams. Allahu Akbar. Sabi ni naiulat ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, si Adam alayhi salam ay pinanatili ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso sa napakaikling panahon. Sabi na ito ay isa sa mga riwaya ng pagtigil ni Adam alayhi salam. Ito ay naiulat ni Al-Hakim at ito ay binigyan ng authenticity sa kondisyon ng dalawang sheikh na si Imam Al-Bukhari at Imam Muslim. Sabi niya, mauskina Adam ilal jannah. Si Adam alayhi salam ay nanatili sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala sa saglit na panahon lamang. Ano yung saglit na panahon na yun? Bayna salatil asr ila ghurubi syams. Sa pagitan ng sala ng asar hanggang sa paglubog ng araw. Bayna salatul asar. Ngayon, ang salatul asar ay 3:30, almost 3:30 hanggang sa maggurub syams o magdapit hapon o yung lumubog yung araw. Ganun lamang katagal ang pananatili ni Adam alayhi salam sa paraiso at
ito ay isa sa mga naiulat ng pananatili sa kanya doon sa paraiso. At naiulat din ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sabi niya, na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairu yawmin tala'at fihi asy-syams yawmul jumu'ah, fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila al-jannah wa fihi ukhrija minha wa fi as-sahih min wajhin akhar wa fihi taqumus sa'ah." So mayroon pang isang narration o mayroon pang isang naiulat na hadith tungkol kay Prophet na ito ay sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa pagkakalikha kay Adam alaihi salam. Sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamainam na araw na sinikatan ng araw dito sa mundo ay ang araw ng Jumu'ah o yung Biyernes. Bakit? Sapagkat sa araw na ito ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam alayhi salam. At sa araw ding ito ay ipinasok ng Allah si Adam alayhi salam sa Jannah. At sa araw ding ito ay lumabas si Adam alayhi salam mula sa Jannah tungong mundong ito. At sa iba pang sasalaysay sa isang malakas na hadith din, sinabi niya ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at sa araw ng Biyernes ay magsisimula ang araw ng paghuhukom. Allahu Akbar. So kung titingnan natin, si Adam alaihi salam ay nilikha ng Allah sa Biyernes at Biyernes ng Asar, okay? Biyernes ng Asar hanggang Asar, nagkaroon ng kumbaga kabuuan ang pagkakalikha kay Adam alayhi salam, at nanatili si Adam na pinapakiramdaman at tinatamasa yung biyaya sa loob ng paraiso mula Asar hanggang sa dumating ang Maghrib o yung paglubog ng araw. At pagkatapos nun ay lumapit siya kasama si Hawa doon sa prutas, at doon sila nakagawa ng kasalanan ng pagkakalimot, at dahil doon sila ay ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa paraiso at sila ay pumunta sa mundo. So ito yung kumbaga mga direktahang dalil na kinumpile ng ating mga scholar upang makita natin kung gaano ka dedicated sila na iparating sa atin yung mga nangyari sa panahon ni Adam alayhi salam. At si Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ay nagsabi din, nazala Adam bil hajar al aswad. Si Adam alayhi salam ay bumaba mula sa kalangitan kasama ang hajarul aswad o yung itim na bato, na ito ay kumbaga ito yung nasa Makkah ngayon, na hinahalikan ng mga Muslim kapag sila ay mag-hajj bilang pagsunod sa sunnah ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito ay hindi obligado. Tulad nga ng sinabi ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sabi niya, kung hindi ko lamang nakita si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hinalikan itong Hajarul Aswad, itong kulay itim na bato na ito, hindi ko ito hahalikan. Kaya, mashallah, ngayon, panahon ng Hajj, isa sa mga aral na dapat nating malaman, hindi kasama sa mga haligi ng Hajj ang paghalik sa itim na bato doon sa Kaaba. Pagkus ito ay pagsunod lamang sa sunnah ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at paggalang dito. So, yung pagbaba ni Adam alaihi salam, nakita dito, na nung siya ay bumababa, pinupunasan ni Adam alayhi salam ang kanyang mga luha habang siya ay bumababa sa paraiso, at hindi natuyo ang mata ni Adam alayhi salam dahil sa kanyang pagsisisi. Allahu Akbar. Hanggang sa si Adam alayhi salam ay bumalik sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay nanatili ang kanyang pagsisisi, nanatili ang kanyang pananabik sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ito yung dapat nating maintindihan, na sa Islam, alhamdulillah, nagkamali ang ating pinag-uusapang propeta na si Adam alayhi salam kasama ng kanyang kapartner, kapareha ni si Hawa o si Eva. Subalit ito ay hindi nila ipinagmamalaki, pagkos ito ay kanilang pinagsisihan habang sila ay nandito sa ibabaw ng mundo. La ilaha illallah. So ito ay yung aral na dapat nating makuha dito. At si Adam alayhi salam
ay nanirahan dito sa ibabaw ng mundo na na napakahabang panahon. Naiulat, tulad nga na naiulat natin, nasabi natin doon sa ibang mga hadith nung unang mga episode, na si Adam alayhi salam ay mayroong 1,000 taon dito sa mundo, halos umabot ng 1,000 taon dito sa mundo. Subalit dahil doon sa isa sa mga prophet na kanyang binigyan ng ilan sa kanyang mga taon ng pananatili dito sa mundo, nabawasan ito ng 60 or 40 ayon sa ibang mga narrations. Ibig sabihin, naging almost kulang-kulang 1,000 mga taon ang pananatili dito ni Adam alayhi salam. At si Adam alayhi salam ay kasama ng kanyang asawa na si Hawa ay nagkaroon ng napakaraming mga anak. So naiulat ni Abu Ja'far Ibn Jarir fi tarikihi an ba'dihim, sa kanyang history o talambuhay na naiulat o naisulat tungkol kay Adam alayhi salam, na si Hawa, si Eva, ay nanganak sa kanyang asawa na si Adam alayhi salam ng 40 bata sa 20 pagbubuntis. Okay? 40 bata sa 20 pagbubuntis. At ito ay sinabi ni Ibn Ishaq at pinangalanan ito. So yun yung isa sa mga riwaya o isa sa mga pag-uulat kung ilan ang mga naging anak ni Eva kay Adam alayhi salam. So 40. At sa iba, sinabi ng ilan sa mga scholar na ang naging anak ni Adam alayhi salam at ni Hawa ay 120 batnan fi kulli wahidin dhakar wa untha. 120 times na nabuntis si Hawa. Ibig sabihin 120 times 2. Sabi dito kasi sa bawat pagbubuntis ay mayroong isang lalaki at mayroong isang babae. Sa bawat pagbubuntis ni Hawa doon sa 120 times na nabuntis o naglalang tao si Hawa ay mayroong kambal. So 240 kung ito yung ating kukuhanin na narration. At ang pinakauna sa mga naging anak ni Adam alayhi salam ay si Qabil. Ang pangalan niya ay Qabil, at ang kanyang kapatid na babae na si Kalima. At ang kahuli-hulihan naman na naging anak nilang dalawa ay si Abdul Mughith at ang kanyang kapatid na babae na si Ummul Mughith. Abdul Mughith at Ummul Mughith. At wala namang naiulat na mga dalil o ebidensya kung ilan talaga wala dalila alal adad wa ma dhukira ma'ahu. So walang dalil talaga doon sa bilang ng naging anak nila. Subalit ito ay ayon sa pag-uulat ng ilan sa mga scholar. At hanggang sa ito ay lumaganap sa mga tao hanggang sa dumami pa. Subhanallah. Hanggang sa dumami ang mga anak ni Adam alayhi salam mula sa kanyang mga anak hanggang sa tayo ay nagkaroon ng aya. Okay, tulad nga ng sinabi natin kanina mula doon sa surah An-Nisa, chapter Nisa, verse 1 na ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum. So alhamdulillah, ito ang buhay ni Adam alayhi salam, pagkakalikha sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang kumbaga yung pangyayari sa pagitan niya at ni Iblis, at pangyayari pagkakalikha ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Hawa mula kay Adam alayhi salam, paglabas ni Iblis mula sa paraiso, at ganun din paglabas ni Adam alayhi salam mula sa paraiso kasama ni Hawa patungong mundo, at ang pamumuhay ni Adam alayhi salam at ni Hawa sa ibabaw ng mundo, kasama na rito ang kanilang mga anak. At syempre kung nabuhay si Adam alayhi salam sa mundong ito, ganun siya ay makakaranas din ng kamatayan, sapagkat sinabi ng Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu man 'alayha fan. Lahat ng may buhay ay makakaranas ng kamatayan, at lahat ng mga nilalang ay maglalaho, maliban lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. So
ang Allah lahat ng nasa ibabaw ng daigdig o nasa kalangitan at kalupaan ay maglalaho maliban lamang sa Allah. So yun yung ano natin. So ang kwento ng pagkamatay ni Adam alayhi salam, paikli na lamang natin, inshallah kukuhanin natin yung ilan sa mga bagay na maaari nating makita dito. Nung si Adam alayhi salam ay nakaramdam na siya ay sasapitan na ng huling hantungan o mamamatay na si Adam alayhi salam. Naramdaman niya na siya ay nagpahinga pagkatapos siya ay nangangailangan ng paglapit sa kanyang Panginoon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Natulog si Adam alayhi salam sa kanyang higaan kung saan siya namatay at kung saan kinuha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang kaluluwa sa pamamagitan ng malakal maut o malaikatul maut. So ang kwento na ito, si Adam alayhi salam ay nagsabi sa kanyang mga anak, o aking mga anak, nais kong kumain ng prutas mula sa paraiso. Allahu Akbar. Ito yung huling wasaya o itong huling tagubili ni Adam alayhi salam sa kanyang mga anak na nagpaparamdam sa kanilang mga anak o sa kanyang mga anak na ito ay nalalapit na ang paglisan dito sa ibabaw ng mundo. So dahil ang kanyang mga anak ay masunurin kay Adam alayhi salam, sila ay naghanda ng kanilang mga gamit para maghanap ng prutas mula sa paraiso. Kahit alam nila na imposible na makita dito sa ibabaw ng mundo ang prutas mula sa paraiso. Pero birran lahu, bilang paggalang, bilang pagsunod, pagmamahal ng mga anak na ito kay Adam alayhi salam, sila ay lumabas at handang-handa na maghanap ng kanilang ibibigay kay Adam alayhi salam mula sa kanilang kahilingan nito. Dahil doon, sila ay lumabas, mayroon silang, subalit habang sila ay lumalabas, mayroong mga malaika na nag-anyong tao at sila ay pumunta kay Adam alayhi salam at sinusundo na ito. Kasama doon yung malaikatul maut o yung anghel ng kamatayan at ibinalita sa mga anak ni Adam alayhi salam, o kayong mga anak ni Adam, hali kayo at tunay na ang tadhana ng inyong ama ay tapos na. Dito na nagtatapos ang buhay ni Adam alayhi salam. At sabi nga ni Hawa, kumbaga dito yung syempre kung mayroong mga anak na nagmamahal sa kanilang ama, yung asawa ni Adam alayhi salam na si Hawa, sabi dito, lamma ja'at malakal maut Adam arafathum Hawa waladat bi Adam wa yabdu annaha kanat turidu igra'ahu bi ay yakhtara ad-dunya. Nung lumapit ang mga anghel ng kamatayan o ang anghel ng kamatayan na ito kay Adam alayhi salam, nalaman ito kaagad ni Hawa na ito na yung mga susundo kay Adam alayhi salam. Dahil dito ay ninais ni Hawa na piliin ni Adam alayhi salam ang pananatili dito sa mundo. Subalit, alam natin ang mga sugo, ang mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay hindi pumipili ng mundo. Allahu Akbar. Pinipili nila yung kanilang mga natamasa o matatamasang kaginhawaan sa mga bagay na kanilang ibinabalita tungkol sa paraiso ng Allah. What more pa itong si Adam alayhi salam, di ba? Na nakita niya, naramdaman niya yung paraiso, dahil dito sinabi niya, ilayki anni fa inni innama utitu min qablika wa huwa yushiru bidhalika ila ma kana minha fi ighwa'ihi liyakula min ash-shajara. Allahu Akbar. Sabi ni Adam alayhi salam, ikaw ay sapat na ang iyong sinabi sa akin, o Hawa, tunay na tayo ay nanggaling na doon.
Ibig sabihin, tinuturo ni Adam alayhi salam yung paraiso. Tunay na tayo ay nanggaling na doon. Di ba? At doon, tigilan mo na yung at itong bagay na ito ay nais natin upang makain natin muli yung mga prutas sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. So dahil doon, kinuha ng anghel ng kamatayan na ito ang kaluluwa ni Adam alayhi salam at mayroon silang daladala. Daladala nila yung kafan o yung pambalot na tela para sa bangkay, at ganun din mayroon silang pabango, mayroon silang mga daladalang mga bagay, at itinuro kung papaano ang paglilibing sa isang namatay na tao. Naghakay sila ng libingan, naglagay sila ng lahad o yung butas doon sa libingan, at inilibing doon si Adam alayhi salam, at pagkatapos ay nagsala sila kay Adam alayhi salam hanggang sa sila ay umalis at tinabunan nila si Adam alayhi salam. At ito yung naging sunnah ng mga Muslim at ng mga tao sa paglilibing sa kanilang mga kapwa-tao, na ito ay sinimula ng mga malaika sa pagtuturo sa pamilya ni Adam alayhi salam, at ipinagpatuloy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So alhamdulillah, nakuha natin, natalakay natin ang ilan sa mga importante, mahalagang bagay sa buhay ni Adam alayhi salam. Pero meron pa rin tayong mga bagay na maaring nakalimutan o maaring hindi natin naipasok, at inshallah kung mayroon pa tayong pagkakataon ay tatalakayin din natin itong muli. Uulitin din natin ito inshallah. At bilang pangwakas sa kwento ng buhay ni Adam alayhi salam, hindi naman sa kamatayan nagtatapos ang buhay niya. Allahu Akbar. Kahit na nawala na si Adam alayhi salam dito sa ibabaw ng mundo, mayroon pa rin karam o mayroon pa rin itong takdir. Mayroon pa rin pagkilala na ibinigay sa kanya ang Allah subhanahu wa ta'ala, at biyaya na nararanasan at mararamdaman ng mga mananampalataya. Tulad ng sinabi ng Ahlul Jannah, yadkhulunaha ala hayati abihim Adam. Allahu Akbar. Na ang mga tao na papasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala ay babalik o papasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala tulad ng anyo, o kung paano nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam alayhi salam. So tingnan natin, awwalu zamratin yadkhuluna al-jannata ala suratil qamri lailatul badr. Naiulat mula sa sahihain, sa sahih ni Muslim at ni Al-Bukhari, na ang lahat kung unang papasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanilang itsura ay parang isang full moon o yung buwan kapag ito ay buong buo sa kanyang pinakamagandang itsura. At pagkatapos yung susunod na batch na papasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, sila yung pinakamaningning o pinakamaliwanag mula sa mga bituin na nakita dito sa kalupaan. Hindi sila iihi, hindi sila makakaramdam ng pagdumi, at hindi sila makakapag-isip ng anumang kasamaan. Ang kanilang mga magiging suklay, ang kanilang mga pawis, ang suklay nila ay ginto, ang kanilang pawis ay magiging pabango, at lahat ng mga bagay na lalabas sa kanila ay hindi magiging aib o hindi magiging kapintasan sa kanila. At ang kanilang mga asawa sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala ay tinatawag na hurun ain, o ang mga babae sa paraiso ala khalqi rajulin wahid. Sa bawat lalaki ay magkakaroon sila ng asawa mula sa hurun ain, na sila ay babalik sa itsura ng kanilang ama na si Adam alayhi salam, sittuna dhira'an fis sama, na sila ay 60 cubic feet sa kalangitan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganito tayo babalik sa Allah subhanahu wa ta'ala kapag tayo ay naging masunurin sa Allah, katulad ng
itsura ni Adam alayhi salam. At sinabi rin sa riwaya ni Al-Bukhari at ni Muslim, aniyatuhum fiha adh-dhahab. Ang kanilang mga sisidlan o yung kanilang mga lagayan ng inumin at pagkain sa paraiso ng Allah ay ang ginto, mga ginto. At lahat sa kanila ay magkakaroon ng dalawang asawa. Allahu Akbar. Dalawang asawa na makikita ang loob ng kanilang mga talampakan o ng kanilang mga binti sa sobrang puti nito. Allahu Akbar. Sobrang ganda nila. La ikhtilafa bainahum. Hindi sila nagkakaroon ng pagtatalo-talo yung mga kababaihan sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, at hindi rin sila nakakaramdam ng galit, hindi katulad ng mga kababaihan at maging mga kalalakihan dito sa ibabaw ng mundo. Qulubuhum qalbu rajulin wahid. Allahu Akbar. Ang kanilang mga puso ay puso ng isang lalaki na ito ay nagkakasundo, nagkakaisa. Ang kanilang mga ginagawa ay ang pagdalisay, ang pagkilala, pagluwalhati sa Allah subhanahu wa ta'ala sa gabi at sa umaga at gabi. At ito lamang ang mangyayari sa kanila sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala sa oras na sila ay makapasok dito, habang sila ay nasa anyo o patulad ng anyo ni Adam alayhi salam. So sana ay nakapulutan natin ng aral ang kwentong ito ni Adam alayhi salam, at kung mayroon man tayong gustong i-review, pwede po natin itong panoorin muli doon sa mga naunang episode, inshallah. So hanggang dito na lamang po ang ating pagtalakay sa buhay ni Adam alayhi salam. Naway biyayaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng pagbabalik loob, tulad ng pagbabalik loob na ginawa ni Adam alayhi salam at ni Hawa. At dito rin natin makikita na walang minanang kasalanan. Okay? Wala po sa Islam ang tinatawag na kasalanang mana. Bakit? Dahil ito ay pinagbalik-loobanan ni Adam at ni Hawa. Dahil doon, pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala si Adam at si Hawa, at wala na silang relasyon sa atin sa mga kasalanang ito, maliban na lamang na sila ang naging dahilan bakit dumami ang tao sa ibabaw ng mundo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.